Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Pleasant good evening po sa bawat isa. Nakakatuwa po muli na tayo po ay magsasama-sama upang mag-aral ng salita ng ating Panginoon. So, tayo po muna ay yumuko at ipagkaloob po natin at ipagkatiwala ang tagumpay ng ating po mga gagawin sa gabing ito na pag-aaral. Dakilang Diyos, aming Ama sa Langit, nagpapasalamat po kami for this opportunity that you made for each and every one, that we are now together, Lord, studying once more about fulfilling vows. And I know na napakahalaga po ito because vow can even change every situation ng bawat isa po sa amin. Salamat po at may Diyos kami talagang kumakalinga ng lahat ng ito. Pagpalain mo po ang mga nakikinig. Pagpalain mo po, Diyos, ang iyong lingkod. Wala po akong kakayanan. Wala akong magagawa unless you will move, Holy Spirit. Kayo po ang manguna and be our teacher tonight. Thank you, Lord, for everything. In Jesus' most precious name we pray. Amen. So, salamat po, mga kapatid. At muli, ang ating pong theme for this month is all about fulfilling your vows or our vows. And our text is in the book of Ecclesiastes chapter 5 verse 4. At ang sabi po doon, when you make vow to God, don't delay fulfilling it because He does not delight in fools. Fulfill what you vow. Yun po ang sabi ng Panginoon. And may the Lord bless His word as upon our reading tonight. So we have to understand ano po ba ang vow. So ang vow is a solemn promise. It is a voluntary act. Wala pong pumipilit. Ito po ay sarili nating kalooban at ginagawa po natin ito dahil marami po sa atin needs protection. That is the reason why we make vows to God. Because we need protection and we want to guarantee. We want a guarantee pala. We want a guarantee of success. Now, marami po akong in-explore na books, no? Unang-una na po ay binasa ko po ang aklat ng Leviticus. At nakakatuwa, pag binasa niyo po ang aklat ng Leviticus, mga kapatid, makikita niyo po doon sa chapter 26 ay yung mga blessings and curses, no, sa chapter 26. At ine-expect ko nung pagbabasa ko tapos na 'yon, no, yung blessings and curses na 'yon. Pero
ang nakakatuwa, the book concludes kung saan yung rules for making and breaking a vow kay Lord. Nakita niyo po yun. So, pag maganda po explore natin, basahin niyo po yung chapter 27. That is, making vows, no, sa ating Panginoon. And studying the chapter, habang binabasa ko po yun, it really provides me, and I do believe now I'm sending it to you, it will provide us a view, no, into God's heart for us. So, Leviticus is at the heart of God's law. So, ang chapter na ito reveals that a vow is the highest form of devotion that a person could make to God. Yun po ang nakita ko sa chapter 27. And ang tanong, why we should care about vows? Okay? Because many believers might dismiss the need to study God's rules for making a vow. Maybe, hindi masyadong nabibigyan ng emphasis pagdating po dito. Yet, the modern church has done a terrible job keeping its vows. So, ngayon po, today, nearly half of all marriages end in divorce. And it is widely known that the divorce rate for believers and non-believers, magtataka kayo, magugulat kayo, they are nearly identical. Even more surprising, mga kapatid, evangelical churches, this is facts, okay? Evangelical churches have the highest divorce rate of any Christian denomination. And we know that living under God's mercy and grace has clearly caused many Christians to take their vows before Him lightly. Kasi sabi nila, mahabagin ng Diyos, maunawain ng Panginoon, naintindihan ng Diyos sa mga kahinaan, kaya tayong lahat very slack doon sa ating mga sinumpaang kung ano man yan, sa harapan ng ating Panginoon. And part of the problem may be that few even know what God has to say about the cause of breaking a vow before Him. Alam niyo po, yung pag binasa niyo po ang aklat ng Leviticus, may valuation pa eh. May amount. Kaya po talagang, ibig ko sabihin, napakahalaga. No? Napakahalaga, may age pa nga eh. Kung ilan ang bibigay mong, ilang shekels ang ibibigay mo. So, hindi ko po, hindi ko po yun itatouch. Pero, pag binasa nyo po yun, magugulat kayo. Ako po habang binabasa ko, wow. Okay, so, may mga examples po, biblical. No? Yung mga biblical vows. And as part of being sanctified, making a vow to the Lord, again, was the highest act of devotion that one could make towards Him. So, isa pa po, na i-discuss ko po ng Sunday, ito po ang topic ko, no? Honoring your commitment kay Lord. So, si Hannah po, he vowed to give her son, Samuel, to the Lord, to thank Him for her pregnancy. Alam naman po natin ang kondisyon po ni Hannah. He was a barren woman. She always goes to Shiloh, and doon po siya talaga, he's really pouring out all her hearts to God. 1 Samuel chapter 1, 27-28. No, napupuntain talagang umiiyak siya na pagkamalan nga po siyang lasing ni Eli eh. 'Di ba? So yun po ang kanyang ginawa, talagang ibinuhos niya sa harapan ng Panginoon yung kanyang kalagayan. No? Sino pa po? Another example includes the Nazarites' vow to deny themselves certain pleasures. Number chapter 6 verses 2 to 8. You can read it. Even Jacob, he vowed to tithe to God. Amen? Genesis chapter 28, 20 to 22. No? If the Lord will bless Jacob, ang pangako ng Jacob, Lord, magkakalob ako sa iyo. No? Magbibigay ako sa iyo. Ganon din po si Jonah. He promised to be obedient to God's direction if He would free him from the belly of the fish. Jonah chapter 2 verse 9. The same with Paul.
Paul also made a vow to be what? To be a bond servant to God. Romans chapter 1 verse 1, Galatians chapter 1 verse 20. Amen? Ngayon po, mayroon din po tayong tinatawag na modern vows. Alam niyo po ba, meron po tayong, we have a lot of vows before God. And I can mention 7 of them. Examples. Una, wedding vows. Alam na po natin, lahat ng mga ikinasal, meron po kayong sumpaang mag-asawa. Pangalawa, sworn testimony. Diba, meron pa po yan sa korte. Meron po yung Bible nandyan. At ipinapatong ang kamay habang nakataas ang isang kamay at nanunumpa. Pangatlo, tithes. Pang-apat, breaking with our sins or addiction. No, sumusumpa ako, ayoko ng manigarilyo. 2024, mabait na ako, hindi na ako iinom. Marami pong ganyan. Panglima, baptism. Okay? So, siyempre, mga ninong, mga ninang, meron po yung vow sa mga inaanak nila. No? Vow nila para sa kumare at kumpare nila. Baby dedications, ganun din po. And, pinakahuli, New Year's resolution. Na alam naman natin, marami pong hindi naganap. Alam natin kasi may kalaban tayo. Satan will inevitably tempt you to break a vow to God. Hindi papayag si Satanas. Amen? When our worship subsides, remember this, when your passion for God cools, because most churches, they ignore these lessons. Believers typically become lukewarm about their vows and break them like New Year's resolution. Kaya kahit Kristiyano na, naghihiwalay pa rin. Diba? Yung mga ninong at ninang, hindi nila ginagampanan yung kanilang mga sinumpaan nung sila po ay kinuha nung magulang. And making vows, again, is the highest act of devotion that a person can make to God. Today, any believers in Christ is part of His holy priesthood. Thus, the instruction dito po sa book, yung ating pong, ang Bible, lahat po ito it applies to every believer. Because God wants you to make a vow of devotion para sa Kanya. Yet, ang nakakalungkot, marami sa atin hindi nagkikip. Ang gusto lang naman ng Diyos, He wants you to keep vows that you will keep. No? He wants the Lord to make tayo gumawa ng vows na kaya nating tuparin. Kaya nga po, pag binasa rin ninyo yung chapter 30 ng Numbers, doon nyo po makikita yung dinidiscuss ko po. Yun po yung mga rules in making vows. Sa chapter 30 ng book of Numbers. No, binasa ko na po talaga. Kumbaga, inisa-isa ko, there are regulations about making vows. And from even, mga kapatid, sa teachings ng ating Panginoon, God reveals these important things in making a vow. Una, gusto ko pong sabihin sa inyo, maging po sa mismo sa bibig ng ating Panginoon. Unang-una, para po magkaroon tayo ng guide. First, in order to help each and every one of us to keep our vows, we need to understand why it matters to God that you keep them. Dapat kasi pag hindi natin naunawaan ito, you will never keep even one of your vows to God. Maunawaan natin why it matters to Him that we keep. Alam nyo, para sa inyo rin yan, ikabubuti rin ninyo. Yun ang sabi ng Panginoon. It is for our own good. Pangalawa, it also help you and me keep our vows because the Lord wants you to know the cause of breaking them.
Alam nyo, hindi basta-basta na ayoko na, nagbago na isip ko, hindi ko na itutuloy. Tandaan ninyo, ang pinangangakuan nyo, si Lord. Kaya nga i-check nyo na eh. Kung dito pa lang sa lupa, nangako ka sa tao, hindi mo tinupad. Nagbago isip mo. Tao na yan na nakikita mo what more si Lord? No? Ano kaya yung pakiramdam ng taong yung pinangakuan mo tapos hindi mo tinupad? Sa tingin mo, o ikaw kaya, may nangako sa'yo, pero hindi niya tinupad, ano mararamdaman mo? Alam nyo, ganun din ang Lord. Ganun din ang ating Panginoon. Pangatlo, from Jesus, we learn that God only wants you to make a vows that you are going to keep. And when you make a vow, Jesus also wants you to be a person of word. Meron po kayong integrity. Meron po kayong word of honor. May word of honor tayo. Pag sinabing alas 7, alas 7. Darating ako, nandun siya. Marami pong kakilala, sige darating ako. Abay lumipas ng buong maghapon na hindi nagpakita. Pangapat, while some vows can be broken, this does not include your vow of dedication to God. Kaya wag mong sasabihin, bakit siya? Leader naman siya, bakit ganun? Kasi minsan tayo naka-attach ka ba doon? Doon mo ba binabase? Di ba dapat yung relationship mo sa pagkakilala mo sa Lord? No, yung sabi ko nga kanina meron pa po akong binasa at gusto ko pong i-connect lahat itong nabasa ko sa Psalms 116. Kukonek ko po ngayon lahat 'yan. No? Bakit yung psalmist, ang sinabi niya riyan, he will pay his vow. Gagawin daw po niya yung kanyang mga pangako kay Lord. Alam niyo ang dahilan niya? Because of His goodness to him. So, alam mo, nauunawaan mo, bakit kailangan kong gawin ito? Dahil mabuti ang Diyos sa akin. Tumatanggap ako ng kabutihan sa aking Panginoon. Panglima, give thanks that Christ has paid the cost of your broken vows. Amen? Meron tayong tagapamagitan. Si Lord pa rin. Nakakahiyaman. Pero yan po ang katotohanan. Panglima, as the future bridegroom to the church, Christ both sets the example and gives us comfort that He will never break His vow to us. Babalikan tayo, pakakasalan tayo. Amen? Babalik si Lord at ikakasal siya sa atin. Amen? Panghuli, following Paul's example, Jesus wants you to use your freedom under the law to make a vow to be a bond servant or a slave to righteousness. Ang kalayaan na pinagkaloob ng Diyos sa iyo, hindi yan binigay para tayo ay, sorry for the term, magwalwal sa ating buhay. Tayo po'y pinagkalooban, binihis sa atin ang katwiran ng Diyos para po tayo ay maging tagasunod, tayo po ay maglingkod sa ating Panginoon. At ang nakakalungkot, alam nyo po, most of us avoid the making of vows. And our life is what it is because of our vows or our lack of vows. Kaya 'di ba sabi ko, our life can change out from the vows that you made. Amen? Kaya yung buhay natin, ito po ay resulta ng mga ginawa mong vows or yung mga lack of doing it. Kaya po, this will all the result, ito'y magiging resulta. Ito'y magkakaroon ng outcome
sa buhay po natin. And there are numbers of reasons why we avoid the making of vows. Unang-una, we don't like obligations. Marami sa atin, ayaw ng accountability, ayaw ng mga deadlines, because it really binds us. Amen? Accountability and deadlines binds us. At yung iba ayaw nun. No? Marami kasi sa atin, we love easy life. Free to do as we please. Yan po ang problema sa atin. We even fear future outcomes. No? Not going the way we hope. Bahala na bukas. Wala tayong tinatarget. Walang pangarap. Ang Diyos ang ganda ng pangarap. Kung meron lang tayo talagang tawag dito, yung boldness. Kasi totoo yung sharing nga na share nga kanina ng isang lingkod ng Panginoon eh. Kailangan talaga meron tayong Holy Spirit. Because the Holy Spirit will make us to be bold. The Lord has not given us the spirit of fear, but of power, of love, and sound mind. Maraming takot kasi. Maraming takot tumakbang. Maraming takot mangarap. No? Kaya nga po yung fear ng outcome ng future natin nandun. And sometimes we have a tendency to be selfish. Because we are all inclined to put self at the center and then hope that everything will revolve around us. That's the most difficult way of thinking. Marami po sa ating ganyan. Iyon po ang reason. Bakit yung iba ayaw, they don't make vows. Naniniwala po ba kayo that life is valueless without vows? Naniniwala po ba kayo doon? Because life becomes aimless without vows. Because vows should be made with a definite objective in mind. Si Paul, meron po siya definite. No? Meron po siyang ini-aim. Paul had this when he was in prison. Philippians chapter 1 verse 21. Si Hannah, meron po siyang ini-aim. Nakakatuwa nga eh. Humingi siya ng anak. Pero yung anak din niya, ibibigay niya para gamitin ni Lord. To think na sa isang ina, napaka-precious nun. Pero talagang kung ano yung sinabi niya, ginawa niya. Life is wasted without vows. Aimlessness leads to a wasted life. Si Esau, when Esau, he sees his parents' approval of a wife for Jacob, he goes for any wife. No? Basahin niyo po yung Genesis 28 verses 6 to 9. Nung nakita niya po na okay sa kanyang mga magulang, no, na mag-asawa si Jacob, si Esau, inasawa po niya yung hindi nila kalahi. Which is, ang bili ng parents niya, wag mag-aasawa ng hindi nila kalahi. Nagwalwal ng buhay. And I do believe that vows keep you and me passionate. Because I do believe, ang isang wasted life, ang buhay na walang halaga, is non-productive life. Kaya nga, may mga pagbabago. Vows can really change your life. Proverbs 4:26, give careful thought to the paths for your feet and be steadfast in all your ways. And I do believe, alam ko rin na may value po ang mga vows natin. May value ito. Ano ang value ng vows? Gaano kahalaga ito? Una, vows give stability to your life. Vows gives stability to your life. Alam mo yung footing mo. Amen?
Alam mo kung ano yung tinatrack mo. Second, it reminds you what you have and where you are going. Diba? Pangatlo, vows are essential for spiritual growth and success. Self-explanatory. Kaya nga we must make vows concerning what? Kung gusto mong may spiritual growth and success, so, dapat meron kang pinapangako concerning your regular worship. Make your vows concerning devotional study of the Bible. We must make vows concerning our prayer focus. We must make vows concerning our financial obligation. Napakahalaga po niyan. If you want spiritual growth and success. Vows gives also direction and a reason for purpose. A purpose tracks your life. May dahilan. Yun po ang gumagabay sa buhay natin. May reason why. No, you are doing it. A purpose will give you and me a reason to live. A purpose will motivate me. A purpose will keep me my priorities straight. A purpose will develop my potential. A purpose will help me evaluate my progress. All because of a vow. Kaya we need to validate our vows, mga kapatid. Kaya nga po, binigay sa akin din ng Lord, Psalms 116, meditation ko po ito. At ang word na dalawang beses po binanggit to sa verse 14 and 18. Ang sabi doon, I will pay my vows unto the Lord now in the presence of all His people. Ibig sabihin, pag sinabing pay your vows, you have to keep your promise. Kaya, nung binabasa ko rin po, sensya na po, talon-talon, nung binabasa ko rin po ang Book of Judges, chapter 11, 29 to 40, yung vow ni Jephthah, wag po tayong gagawa ng basta-basta, yung nabibigla. Don't make rash vows. Gusto ko pong itakel to yung Jephthah's vow. Pasadahan ko po Judges chapter 11, 29 to 32. Ganito po ang sabi. Then the Spirit of the Lord came upon Jephthah, and he passed through Gilead and Manasseh, and passed through Mizpah of Gilead. And from Mizpah of Gilead, he advanced toward the people of Ammon. And Jephthah made a vow to the Lord and said, if you will indeed deliver the people of Ammon into my hands, then it will be that whatever comes out of the doors of my house to meet me, when I return in peace from the people of Ammon, shall surely be the Lord's, and I will offer it up as a burnt offerings. Jephthah advanced toward the people of Ammon to fight against them, and the Lord delivered them into his hands. Now, tingnan po natin yung vow ni Jephthah. Background, the story of Jephthah is centered on the vow that he made to God. Okay? So, it is also highlights the importance of vows or promise we make whether to God or man. Okay? So, dito po, ang kailangan po nila Jephthah ay they need victory over the Ammonites. Ganon din po, alam natin si Hannah, he needs a child. So, binigay ng Panginoon. Okay? Now, ang tanong, dito po sa naging kaganapan na ito, kailangan maintindihan natin, unang-una, that your vows and my vows should not make other people suffer. Meron pala, pwede palang maapektuhan yung ating pong mga oaths, mga vows. Pwede palang makaapekto ito sa iba. Bakit? Doon po sa vow ni Jephthah, ang nagsuffer doon ay walang iba kundi ang kanyang anak. Amen? Nagtataka ako, mga kapatid,
ano pa po nahihilingin o ano pa po na gagawa pa po ng vow si Jephthah wherein alam naman niya na siya po ay pinagtagumpay na ng Panginoon. So tinitingnan ko rito, baka meron pong other side no, sa puso ni Jephthah. Ano po ang reason niya bakit out from the victory that God gave him over the Ammonites, bakit meron pa po siyang vow after that victory na kung saan other people will suffer? Amen? So we need to understand that it really can affect other people. And the other thing that I saw here, dapat po yung vow na gagawin natin should not become any source or even my source of strength instead of God. Ang hinawakan ni Jephthah is ang source ng strength niya, yung vow niya, hindi si Lord. Samantalang, binigay na ng Lord sa kanya yung tagumpay. Jephthah did not rely on God's anointing. Kaya nga po, ngayon, magmamahal na araw, ang mga Roman Catholics, they rely on their panata as the righteous acts before God. Hindi ko po maintindihan. So, habang chine-check ko, pinakita ng Lord sa akin na hindi po siya, hindi siya humahawak. Actually, hindi siya talaga humahawak sa Panginoon, sa anointing na kaloob ng Diyos. Ang hinahawakan niya, doon pumapaloob, doon yung kanyang sinumpaan kay Lord. Ako po'y nag-iisip tapos naman na diba? Pinagtagumpay ka na. So, bakit biglang gano'n na nangyari? Bakit sumumpa ka na pagkatapos ng victory niyan, yung unang lalabas at babati sa kanya, yung maghahag sa kanya, ibibigay niya as an offering to God. Ang pangatlong nakita ko rito, that each and every vow that we have, my vow should glorify God and not merely satisfy my personal desires. Naalala ko po sa Book of Acts, when Jews in Jerusalem joined in an oath against Paul. Sabi po ng Acts 23:12, and when it was day, some of the Jews banded together and bound themselves under an oath, saying that they would neither eat nor drink till they have killed Paul. Ano po yung Ano po yung vow ni Hannah? Naalala ko, ang vow ni Hannah, a child to minister to God all his life. It is all giving all glory to God. Ang vow ni Jacob, a house for God and the tithe of all his increase. Amen? Kaya po, New Testament gospel really shows that there is no more to make vows out of need. Why? Because Christ teaches us to ask the Father anything in His name. Si Lord ang nagtuturo to seek the will of God. Christ's work is sufficient for everyone. There is no need for us to promise vows of suffering. Kaya nga itong mahal na araw, wala pong magpapanata. Because vows of suffering exalt human effort rather than God's faithfulness and mercy. A vow of gratitude glorifies God and exalts His mercy, His mercy and grace. Alam niyo mga kapatid, kailangan po talaga maingat po nating aralin ang lahat ng ating binibitawang mga vows before God. Kaya, wag po nating hayaan na yung binabanggit ng ating Panginoon na yung pong mga hindi gumaganap ng kanilang mga sinumpaan sa Panginoon,
The Lord called them fools. Wag po tayong maging bahagi nung sinasabi ng Panginoon na yun. Amen? He does not delight in fools. Kaya ang word niya, fulfill what you vow. I will pay my vows to God. Why? Because it is voluntary. Wala pong pumipilit sa bawat isa sa atin. God did not force me or force you to make a vow because alam natin na it is a sin not to. Kaya di ba sabi nun, when you make a vow to God, do not delay to pay it, for He has no pleasure in fools. Pay what you have vowed. Better not to vow than to vow and not pay. Do not let your mouth cause your flesh to sin, nor say before the messenger of God that it was an error. Why should God be angry at your excuse and destroy the work of your hands? Alam niyo po ang Lord talaga, He really fulfills His promises. Amen? Wala pong bagay na sinabi ang Diyos na hindi niya tutuparin, mga kapatid. And from Psalms 116:12 to 19, ano po ang sinasabi doon? What shall I render to the Lord for all His benefits towards me? I will take up the cup of salvation and call upon the name of the Lord. I will pay my vows to the Lord now in the presence of all His people. Precious in the sight of the Lord is the death of His saints. O Lord, truly I am your servant. I am your servant, the son of your maidservant. You have loosed my bonds. I will offer to you the sacrifice of thanksgiving, and I will call upon the name of the Lord. I will pay my vows to the Lord now in the presence of all His people, in the courts of the Lord's house, in the midst of you, O Jerusalem. Praise the Lord. So the reason why this psalmist is making his vow, because of God's goodness into his life. Of course, kanina po na-mention ko si Jephthah, yung kanya pong tawag dito, yung kanyang ginawa. So what was the lesson, no, of the Jephthah vow? Although Jephthah would express no surprise when his daughter would be the one to pass through his door, he could not have expected the sacrifice to be an animal. And God did not respond to Jephthah's vow. The lesson is that He does not always respond when our heart is not right with Him. Kaya po, ang Diyos chine-check din yung bawat ano natin, yung ating pong vows na ginagawa, yung ating mga pangako. No? Tandaan po natin, vows in the Bible is equivalent to oath. Mga sumpa. Okay? Minsan nga tayo sinabi, sumpa man, mamatay man si ganito, meron pang pex man, ganyan-ganyan, may dura-dura pa. So, alam nyo, hindi po doon nalulugod ang Panginoon. How we do it, it's all in our hearts. Alam nyo po kung, tawag dito, alam nyo po yung purpose kung bakit nyo ginagawa ito. Ano bang dahilan? Katulad po ni Hannah. Nakakatuwa po ang kanyang ang kanya pong ginawang pangako kay Lord, yung kanyang oath kay Lord, na kapag siya'y biniyayaan ng isang anak, siya po ay ibabalik niya, ipagkakaloob niyang muli ang kanyang anak sa Panginoon. Ilang beses po tayong patuloy na ginagawa ng Panginoon, nararanasan po natin na yung mga pangako ng Diyos ay nagaganap sa ating mga buhay. Ilang pangako ang dumaan, no? Nag-aantay ang Diyos, natuparin po natin ang lahat ng ating pong mga ipinangako sa Kanya. And to conclude, mga kapatid, sa gabing ito, alam ko, sa dami na po ng ating natutunan, siguro po, additional na lang itong mga sinasabi ko. At least, mayroon na po tayong idea how important it is for us to fulfill our vows before the Lord. And to conclude,
everything, remember this mga kapatid, that our life is the result of our choices. Our life is the result of our responses, our vows have faced your burdens and your opportunities. Doon po nakasalalay lahat. Kaya nga po, vows can change your life. Your vows are inward decision that determine your future. Walang pumilit sa'yo. Kusang loob mong ginawa ito. Voluntary act. So we need to make personal vows that are purposeful and productive. No, hindi po dapat maging stagnant. Alam natin ito po that keeps our life going. Amen. May direction. Vows that will be worthy to give praise to the Lord, not to ourselves, like what happened to Jephthah. No? Nandun siya, nakatuon siya doon sa sa vows niya, wherein God had already anointed him. Nasa kanya na, binigay na ng Lord. Minsan na-challenge tayo, minsan pride na lang, no? To stagger back from the opportunity to make vows is to stumble into oblivion. Kaya po mawawalan talaga, para tandaan natin ang buhay natin talaga sa mundong ito ay punong-puno po talaga ng pag-asa at napakaganda ng plano ng Panginoon. Ang Diyos lang ay titingnan kung paano natin ito i-connect doon sa mga bagay na nais mong maganap sa buhay mo. Ang Diyos hindi siya magpapamper. Alam din naman niya yung tawag dito, alam din naman niya yung mga bagay na ipagkakaloob niya sa atin out from the things that we have really receiving it from God. Alam niyo yung kabutihan ng Diyos is enough. Para po yung mga pangako natin ay maisakatuparan natin. Nagaganap ito sa buhay natin not because we are good, but because God is good. Amen? So I hope and pray meron po tayong nakuhang mga lessons at nawa po ay maisakatuparan po natin sa katotohanan. At dahil po, sabi ko nga, di ba, kailangan natin maintindihan at malaman lahat ng pumapaloob po mula sa puso ng Diyos pag tayo po ay nangangako sa Kanya. And I'm praying na maganap ang lahat ng ito and it will do good for us. Amen? So tayo po yumuko. Panginoon, sinosurrender na po namin sa inyong lahat ang mga bagay, Panginoon, lalo tigit, O Diyos, yung mga ninanais po naming mangyari sa buhay namin, like Hannah, like kay Jacob, like kay Jonah, like kay Paul, at sa iba pong mga anak at lingkod mo. Salamat po dahil may Diyos kaming nakikinig, may Diyos kaming kumakalinga, at may Diyos kaming umuunawa sa amin, Lord, sa mga kahinaan namin. Salamat po sa pagpapaalala mo, Panginoon, kung gaano po kahalaga ang lahat ng aming sinusumpa, Panginoon, mga sumpa, mga bagay, Lord, na pinapangako namin sa inyo. Amang dalangin ko, maganap sa buhay po ng aking mga kapatid, everything, Lord, na kanila pong ipinangako sa inyo. In return, Lord, kayo po ang gaganap, Lord, at pagpapalain mo sila pabalik. Salamat po, pagpalain mo po at pagyamanin pa ang amin pong mga buhay paglilingkod. Pag-isahin mo po kami at bigyan po, Lord God, ng sapat pa ng lakas para po sa lahat, Panginoon, ng nais mong aming gawin. Katulad po, Diyos, na pumapaloob ang bawat pangako na amin pong ginagawa, makapagbigay, Lord God, ng kagalakan, pag-asa, at pagpapala sa aming hinaharap. Into your hands, kinukumit ko po maging ang mga tagapakinig ngayon, sa lahat po, Diyos, ang nanonood ngayon. Alam ko, Diyos, sa mga oras na ito, meron din po silang mga personal na kahilingan sa iyo. At meron din po silang ginagawang mga pangako sa iyo, Panginoon. Salamat po sa lahat ng inyo po pang mga patuloy pang gaganapin sa amin po mga buhay. At sa iyo, Lord, namin itinatalaga at itinataas ang lahat. Salamat po sa biyaya mula sa mga pangako na amin po, Panginoong, inilalagak. In return, Lord God, bunabalik mo higit, Lord, sa aming hinihiling at inaasahan. Salamat, Ama, pinupuri ka namin sa ngalan ng aming Panginoong Yesus at lahat po ay magsabi ng Amen. Mapagpalang gabi po at pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw
kapiling, subukin man